Ayan guys, may good news. Nabili na yung dalawang ibon. Si Den White tsaka yung isang fan, yung parang Homer. Black siya na may puti sa pakpak. Ayan guys, nabili na yung dalawang yan. Si Den White at tsaka si Tagpi yung tawag ko dun eh. Meron siya kasi isang ano sa buntot. Kaya sa pakpak. Yan. Ano pa yan? Dadali yan sa Kalawan. Baby Jack. Buwasan lang ang dalawa ha. Balik na may mga wavy ko. Inaano ko lang to. Yung biniviewing. Para iba pa rin pagkanan dyan. Hanggang mamaya po sila dyan. Nandiyan ko naman sila ng pakain. Nandiyan ko na ng pagkain at saka tubig na inumin. Yan muna sila. Yan, walang laman tong aking kulungan ngayon ng mga wavy. Oh. Tapos yan. Ito sila. Ampon. Kalawan pa eh. Dala. Ano ba yun? Quezon? Kalawan? Yung kapatid dito eh. Ito yun. Kalawan? Kalawan. Ewan ko, parang pang Kalawan. Ang kapatid yan yung nabili. Ang natira si AK. Oo. Yun ang huli noon, yung kak na yun, yung itim. Nakuha na inahin nun eh. So yun guys, may dalawang bata lang nagpunta rito. Yan yung mulit, meron binigyan ko rin siya ng gift card yan. Bali ang nakakuha sa WBRC. Yan. Gusto rin niya mag-start din yan. Isang checker. Ito sa kanya binigay na sa bata ito. Kawai, nasa ano ka na Kawai? Sasabihin? Sabi salamat. Salamat, sige. So yan, nayang-hiya. Asya, sige, ingat kayo ha. Alagaan nyo nga isan. Pagka ano, sa araw pupunta sa bibistain ko sa inyong kana. Salamat!